Good morning, dear Lalabs. And today is our second day. Oh, first day. And we also here in Pangasinan. Yes. For 2 hours sleep. Nag-sleep kami na, I think, 4:45 a.m. Hello po, good morning. And yeah, today is tita ako din. May doon ako din. Nagkakapi na sila. Ako din po. Ano na mga lalabs? 6:48 a.m. And coffee time! Yeah! Hello po! Good morning po! Ayan, tinan niyo mga dear lalabs. So, sila nanay and sila tatay. Ito po yung ginagawa nila. Oy! Hello po! Thank you po for staying. For allowing us to stay here in your house po. Ayan! O, diba? Yeah. Yes, this is grabe. Na-miss ko kayo. Na-miss ko po ganyan sa amin sa Bicol. Ay, Bicol kayo. Opo, Saan sa Bicol. Bicol? Sa Sorsogon po, Dunsol. Sorsogon. Opo. Ang pinaka-pogi. Oh! Yeah. Dami na namin napuntahan eh. Nandiyan na kayo? Kanina pa kami. Oh. Wala nang gas. Mainit. Good morning. Preparing na kami mga dear lalabs. Yeah. And syempre, dala na ni Ali ang ating GoPro natin. Yeah. Wow. The game is start. Dami namin dalang motor. Nag-angkas na lang ako. Ang ganda ng view ko. Yeah. Good morning, Pangasinan. Yeah! Ang ganda ng sounds mga love. Pwede lang tumilip. Magandang panaginip. Oh, nasa malayo. Nasa puting malayo. Hindi lang malabo.
wala nang madaanan Ah. ko sa Talipapay. Ito, ibang bayan na to. Ibang bayan na to? Bayan ng Aguilar, Pangasinan. Aguilar, Pangasinan. Wow, yeah. Mga loves, namamalengke kami. Yeah. Diba? Ay, hello po. Yeah. Oh, good morning po. Na fish. Ang total? Ang total? Parang ano? Ano tawag sa Magkano po sa ganito? Pag ang total, ano yan? Dito po. Tapos sinabi 170. Dito po. Ay, hindi po nilinis? palinis lang. May naiwan ba doon sa Ay, buhay pa! Ayan, nakabilag na ako. Ba't kasi nagka-camera? Huling-huli ka pa. Sabi ko ganyan, oh. Naka-vlog pala yun. Huling-huli. Pahiwan ko sa ano. Bumili na kami mga lalabs na syempre hindi mawawala ang ano. Syempre prutas. Yeah. Hello po. Good morning. Tingnan nyo. Ang mga binili na nila sibuyas, kamatis, bawang, etc. etc. And syempre hindi mawawala ang alak. oh. Oh. Oh, mga buhay pa sila. And yeah, we're done. I think we are done. Wala kami alak na pangin namin. Oh, well, ay, magbubukbang pala kami later. Kaya, come on. Di, hello po. Yeah. Yeah. Meron pala kaming mukbangers later. Ang ganda ng view ko, mga loves. Oh. Ano daw? Ulit, tawagin mo ulit ako. Ano daw? Good morning. Yeah. Si Sarah daw ako na pinabata. Pag nakita mo yung ano, yung anak ko kamukha niya. Nanay niya tsaka ako magkapatid. Tapos yung anak kong babae, kamukha niya. Bilit. Oo, Bibili tayo ng bottle water. Wala akong water. Mag-18 na. Ito lang na pamili. Uy, para sa yun. Ako pang mukbang kayo mamaya. Mga loves. For life. Yeah. Oh. Oh. Ay, magaan po. Nabibigatan na nga po ako dyan eh.
Ay, talaga po? Tama? Public bike ang lahat. Ah, oo. Totoo po. Sabi kasi niya, pag ikaw ang driver, hindi ako makapag-video clip, which is totoo po. Pero pag ganitong ride sa likod ako, back-ride ako, like this. Pero sabi ko naman, syempre, mas gusto ko ako nag-drive. Kasi yung driving skills mo, nasa at the same time. Province first stop. Yeah. For next year naman, palabs, ano kami? I think January ang schedule ni Ali. Cebu! Sana matuloy. Thank you, Lord. And yeah. Salamat. Ay, ito ako ng sandaan. Silong lang, silong. Entrance tayo. Thank you po! Hello po naman! Silong. Yeah, kay Mar. Ride me! And ride with me! Come on, let's go! And thank you! Ay, paganito po! Hello mga loves! Join me, ride with me, come on, and with my team. And thank you for watching. I love you all. Nakaangas! Yeah!
Ganda. Yeah! Yeah. Hindi ba may isip yan? Ito nga helmet ito. Naririnig niyo po yung naririnig ko, no?